So ayan po mga kaibigan, so nandito po kami ngayon sa Lubas, Trinidad, Benguet na kung saan ay meron po kaming dadalawing isang bundok na ang tinatawag po nila ay Mount Yangbew. Na noon po ang tawag po dati nila ay Mount Jumbo pero ngayon po ay nabago. Kaya tara guys, pasukin na po natin ang Mount Yangbew. Umpisahan na po natin ngayon. And good morning po sa inyong lahat. Ayan, yung mga kasama ko po. Ayan po, yes! At saka itry po natin kung ano talaga ang makikita sa bundok na ito. Ayan, let's go guys! Yeah! So ayan po guys, nakikita po natin yung daanan dito sa bundok ng Yangbew na matarik po. Mataas po siya talaga kaya titingnan ko natin mga 60 degrees. So ayan, at saka sa panahon pong ito ng January ay mas malamig pa ang panahon kaya ayan, naka-hoodie po kami lahat. So ayan, subaybayan po namin po ninyo ang aming pag-akyat at ipapakita ko sa iyo ang kagandahan ng bundok na ito at kung saan po ay sinasabi po ng mga kaibigan po natin, mga kaibigan na matatanaw po natin ang magandang kalikasan pag nasa tuktok po tayo ng bundok. So ayan. So ayan guys, kahit po mataas yung daan at patirik, may nakikita po na tayong mga bahay pa rin na nagpapatayo. So ayan. Ay. Ang hirap mag-edit kayo. Diba? Oo. I-edit mo pa yan. Tapos na, naka-on. Hi! Ayan, dadaan po kami. Ayan. May mga bahay-bahay. Ayan yung bagong bahay na ginagawa. Ito tinatawag na Mount Jumbo noon. Yes. So, ibig sabihin, napunta na sila Ivan dito. Yangbew na ngayon. Late. Ayan. Taas. Taas po guys. Ayan po, ganyan po kataas yung aming lalakbayin. And then guys, may dead end po itong kalsada. So, magpipil na tayo. Oo, meron po tayong Yes, I love it. lalakarin na walang simento. Mga bato-bato, madulas, matirik. Ayan. Recycle. So ayan, sa daan po guys, talagang napakalinis po at may maintenance po. Kaya may lagayan po ng mga used bottle na ginamit ng mga hikers. May basurahan din para ma-maintain po yung bonggang-bonggang kalinisan dito sa kabundukan. Ay napapagod na ang iyong host today. Tsaka yun po guys, may nakasulat na bawal magkalat in English, no littering. So ayan, ayan na po yung aming daanan, wala na pong simento. So ayan. O dito ka, site ka dito Ses. Ayan yung kasama ko namin. Yes. Yangbew. Mag-i-start na po ang aming journey. Yes. Para po pagpawisan at sumeksi lalo. Tara, let's. Ayan. Hala pa, feeling ko ang taas eh, oh. Hi! Alright. Napupudpud din pala yung malalaking bato, no? Oo. So yan. Ayan po. So yan guys. Andito na po ako at super pagod na ako guys. So ayan. Kita po natin yung kagandahan po sa baba. Yung talagang tanawin po na mga bahay-bahay. Yan po yung KM4, Trinidad, Benguet, Baguio. Lahat po yan makikita mo yung mga lugar-lugar ng parte ng mga Baguio. So ayan guys. So ayan guys, nandito po kami ngayon sa second layer ng tutok-tok po ng Mount Yangbew. Yes. At saka kung makikita po natin doon sa ibaba, sa bundok na kabila, may mga kabahay-bahayan po doon at makikita mo talagang yung maganda yung mga view, yung whole part of Baguio po mga kaibigan. So ayan, so let's continue walking. Correct. Ayan, ayan, tumatakbo ang ating kapatid. Left, right. In fairness, ang ganda guys. So
So yan may kasabihan mga kaibigan, what is beauty if the environment is dirty? Tama! Ako naman. Doon na. Ayan. Ayan po. Hubara na to. Ayan, may nagtanggal na po mga kaibigan ng kanilang mga jacket dahil uminit na po ang katawan namin sa pag-aakyat. Isang malamig na panahon. Yan, ng Baguio City. La Trinidad, Mount Yangbew. Ayan, so yan yung La Trinidad at Baguio. Ayan. Isn't it nice, darling? Isn't it nice view? It's gonna be refreshing. Yeah! It's wonderful. Perfect day. Wow. Fresh. Safe to rest. Time for ourselves. Na naman. So ayun po guys, nandito po kami ngayon sa third layer ng bundok ng Yangbew. At makikita po natin na kasulat doon ay Welcome Mount Yangbew, Barangay Tawang, La Trinidad, Benguet. So ayan. So kahati po ng Tawang at Lubas itong Mount Yangbew mga kaibigan. So let's continue walk. Let's Ayan. Let's go! Mga kasama ko, yes, mga Tara! balatbol. Tara! Time for ourselves. Ayan, pwede rin mag-yoga, reminisce the past of your past, you know. Ang daming pwedeng gawin dito sa bundok Pwede ng Yangbew. maghugot. O pwedeng maghugot. Lahat pwede mong gawin, pwede mong iiyak, lahat pag may problema ka. Dito mo talaga ilabas yung sakit ng kalooban mo, ayan. Mga kaibigan. Char. Dito ka, mahal. Naka-play. Ayan. Ay, grabe. Grabe talaga, guys. Nakapagod. Wala akong panyo. Okay na yan. Nandito po na po kami ngayon sa third layer po ng bundok ng Mount Yangbew. So, ayan na. Magtyaga-tyaga lang po kayo at makikita po ninyo ang kagandahan pag nasa ibabaw na po tayo ng tuktok ng tinatawag nilang Mount Yangbew dito sa La Trinidad, Benguet, kung saan ay matatagpuan sa Tawang na part po ng La Trinidad. So ayan. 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 So nandito na ba kami ngayon sa malapit na po ang aming pupuntahan, guys. So ayan. Ang ganda. Ayan, hindi matatawaran po ang ganda ng tuktok ng bundok na ito. Ayan. Yay! Welcome! Woo! Karating din. Ayan. Hindi pa. Kakulitan. Meron pa sa taas pa tayo. Yun, honey bee? Rest muna ng saglit, mga kaibigan. Saan? Yun, honey? Ano ng honey? Oo, pero nakakatakot yun. So yan. Ayan po. Ano nga ito dito? Lubas? Tawang. Ay, sayang wala ng overnight dito. And my friend is trying to climb the stone for picture taking. Ayan, para naman po i-feel niya ang bundok ng Yangbew. Alright. Ayan, so go. Ayan. Yung ako doon. Oh. Thanks. Hi, welcome to Mount Yangbew. Po ang isa, aakyat po siya, mga kaibigan. Tingnan po natin kung paano ang technique niya ng pag-akyat sa batu. Lupit talaga nito, no? Buhay na bato talaga. At ang bagal po niya, mga kaibigan. Hindi ako kasi sanay mag-akyat eh. Ayan, siya lang ang inaakyat kasi, mga Ako lang kaibigan. ang Kaya, inaakyat. Come on! okay na po?
So ayun po mga kaibigan, akyat na po ako ng ating kabatuhan. For picture taking lang yun muna. Ayan. Ayan, ang bilis. Hinay-hinay. Go. Go. Ayan. Wow, love it. Oh, aura. Landi ah. Okay. Jump. Talo tayo. Ala, nakuha ko. Sa pangaw, talo ako eh, no? Ay, naka-play pa siya, no? Ayan. Dapat Ayan ang luwang. Straba. Kanina nga, nakalimutan ko. Ay. Marlboro Mountain. Char. Char lang. Yangbew! Uy, ayun na yung mga roses, ate, oh. Come. Yun na yung hinahanap mong rose. Ayan, nandito na po kami sa tuktok ng Yangbew, mga kaibigan. At ayun, makikita nyo po yung mga mountain ridges. Ayan, at saka sa baba po, sa Tumay po yun mga kaibigan. At saka yun yung mga bottles po na mga ginamit ng mga tao para maging safe environment yung bonggang-bongga. Ayan. It's cold. So ayan, Picturing kita. we've reached the top. Hi! So ayan, nandito na po kami mga kaibigan. And rest po muna ng kahit konting pagtingin. Ayan, dahil po nakakapagod din ang ayan, so nakikita nyo po mga kaibigan, may araw-araw na po pero malamig pa rin dahil po sa kalamigan ng klima dito sa top po ng Mount Yangbew. Ayan, yung nakikita nyo po yung sa likod ko, ang ganda, di ba? So ililibot ko kayo in front of me. Ayan, wow, so it's so amazing to be on top of here because you can feel that you know, you can have your yoga, everything. Ayan, pwede nyo isigaw kung kabibreak nyo ng iyong mga jowa. Pwede po dito ilabas ang hinanakit nyo sa puso nyo. Ayan. Ayan. Wow, ang ganda, promise. Sige. Wait. Ayan. Mga kaibigan, para po mamasyal po kayo dito. At ito po yung promising place inland po ng Tawang, na kung saan ay mafe-feel nyo na kayo po ay relax kapag pagod na pagod kayo sa iyong mga trabaho. So ayan guys, we'll take a rest and of course kakain muna kami before continuing to our journey. Hi guys, tuning in Mr. Papa Johnny Gatawa, and then of course nandito po tayo ngayon sa tapaw po ng tinatawag nilang Mount Yangbew, na dati po ay Mount Jumbo dito sa La Trinidad, Benguet. This is located at Tawang, La Trinidad, Benguet, here in the cordillera. So ayan, nandito po ako ngayon sa tuktok at ramdam na ramdam ko po ang simoy ng hangin. So dito po sa kabila mga kaibigan ay ang Tumay, La Trinidad, Benguet, at doon naman po ay sa KM4 La Trinidad, Benguet, at doon po banda mga kaibigan ay sa Baguio City. Kaya kung tutuusin po mga kaibigan ay kitang-kita po talaga ang ating ayan, ang ating magandang tanawin at buong La Trinidad in Baguio ay makikita po dito mga kaibigan. So ayan, nagkakaroon din po ang mga tao dito ng mga horse riding. Meron din po silang mga tindahan doon na kung saan ay pwede yan. So mga kaibigan,
inaanyayaan ko po kayong pumunta dito sa Mount Yangbew dahil dito po ay talagang syempre napakaganda. Katulad po ng sinasabi ko, taga rito po ako kaya kitang-kita po ang kagandahan ng lugar na ito dahil ilang beses na rin sa inyong kaalaman at malaman ninyo. Ayun po, so nakikita po natin mga kaibigan na napakadami po mga taong namamasyal dito. Ayan, kasi mga taga ibang lugar po na gusto po nilang makita talaga yung ano. So I'm going to show you the people that visiting here and they it's merienda time. So ilalabas po namin ang aming mga baon. So meron po kaming tubig. Ayan. Meron po kaming coffee na oolong tea. Ayan. Ayan, meron po kaming presto. Ayan, presto po. And then of course, hindi nawawala sa ating mga Pinoy kapag nasa bundok ay yung prutas talaga, saging. Ayan. Ayan po. Tsaka yung mais. Ayan, mais. Mais po. Ayan. At saka of course, ang aking nilagang mani. Ayan. Halina kayo guys. Ayan po, mais. Ating pagkain. So yan, kakain na po kami. Yes! Meron kaming corn! Yes! Hey, that's video na. Oo, video na. Video na ng ating pagkain. Ayan, Nangyari. umaaraw na mga kaibigan. Yes, maaraw pero hindi masyadong mainit. Oo, sakto lang. Sakto lang. Ayan, Meron kami subuksan po daling natin ang aming oolong tea. Meron kaming saging. Ayan. Kain tayo. Sarap. This is yummy. Comes Ay, tingnan and niyo let's pala. eat native sweet corn. With isomyu hydrogenized drinking water. Yan, ayan po yung aming isa naming product na gusto naming itry nyo kasi I-promote sa inyo. yes. Ito yung power namin para makaakyat dito sa pinakatuktok ng Mount Yangbew. Oo, and then proven and tested po yan. Yes, anti-aging and then energy booster din po siya. Ayun, sarap. Try nyo. Masarap. Nga. Galing Gusto. Japan yan, te. Yes. Yung oolong tea. Okay na? Ano natin na. Be a good citizen. Ay, Okay. wag na ikalat na natin. No. Joke lang, peace. Wala, gusto ko to. Oh, ito baso nyo. May syrup, mahal. Ang kapal ng ko na to. Wow, ang healthy natin. Asan yung baso mo ate? Ano nga? Akin nga. Ayan. Ay, So, akala ko ma-picture. itutuloy na po namin ang ating journey. Ay, tapos Ayan. na kaming kumain. Oo, tapos na kami kumain. So, guys, malakas-lakas na kami. And then, ang aming next generation, next na pupuntahan po namin, destination is Mount Kalugong. Ayan. So, antabayanan nyo po ang aming pagsilip sa Mount Kalugong. Dahil, sa time po siguro na yun ay foggy na po. So, iuwi na namin yung fog. Ayan. May picture taking na nagaganap. Wow! So, ayan mga kaibigan, dito ko po talaga balak itayo ang aking mansion balang araw. Ayan, para po kitang-kita lahat ang bonggang-bongga. Ayan. Actually, sa tatay ko po to mga kaibigan. Char! Joke lang. Di humble. Sige, di naman ako naka. Tuloy lang. Ang hirap naman. Oh, love it. Love it.
Nakakapagod. Pindutin mo ang pula. Na, magandang pakiramdam. So here, na kami sa top. So dito na po kami ngayon sa tuktok ng Mount Yangbew. So with my friends, ayan, ang saya-saya, di ba? Na-achieve po namin yung isa po naming goal na umakyat po dito sa 3,000 char. Basta ayun po ang taas at napakaganda mga kaibigan. At ito na ang ating Yes. service na kabayo. Gano. Sa top po ng Mount Yangbew dito po sa Tawang, Trinidad, Benguet ay meron din pong mga pasakay ng kabayo ang mga ating mga kababayang taga katutubong dito sa ating lupaing Tawang, Trinidad, Benguet sa Mount Yangbew. So ayan, go guys, enjoy po kasi ang bawat kuha po, unlimited po ang kanilang picture ay 35 pesos. So murang-mura na po yun mga kaibigan. So ayan na, tara, subukan po natin. Ayan mga kaibigan, andito pagbabalik po ng inyong si Papa Johnny Gatawa. Natakot ako sa kabayo mga kaibigan. Ayan, sumakay na po ang aming mga dalagang Pilipina na kung saan itatry po nila ang bonggang-bonggang pagsakay ng kabayo dito sa Tawang, Mount Yangbew. Videoin kasi i-vlog niya eh. Ayan po. Tas, Ayan. hi! Sarap! Yung shota, syokad ng syokad eh. Ayan, ayan po, ganyan po ang pagsakay ng kabayo. Oh, di ba marunong na ako? Sorry na. Kailangan ka. Okay ka lang. Ayaw naman yan. Ang linagan na? Kelly! Ayan, umaandar.